Ang dama mo, ang na imong kuan. Green? Ang imong payong natutan mo gibutang. Here. See you later, guys! Last year, 5 euro. Oh. Basta pag trabaho na ganyan, kay ko. Kuan. Lamig lagi dili mag-shopping sila ha. Busy na ni guys, kaya maulay Ay, namin. sabot lagi ubang ka na Busy na. Upa, mugikan tag sayop is buntag. Round trip. Mamuli namin sa among Pinoyanan. O Sabado lang. Kung abot Wala ang naman hena jacket kung tag 1 euro na ng mga t-shirt. Sabado lang. Thank you. Kaya na kanis akong jacket? Kaya na yan. Kay, Jenny mo nagikuha na rin, Jen? train. Kanin Saka ko matag train. Sakto na rin. Di wala nang, huwag ka nang magpula. Then ako dito, ako po sala ka dito ang kuan. Sana mo na. Para pagdating mo. Naghanap pa yung kalas. Kasi Ay, maling ko ano, Jumbo. wala yung may-ari niyan. Dala namin yan, basta mag-grocery ka. Sige. Hindi, nga doon sa dinak, baka mag-grocery, baga. Ay, oo. Oh, No, tama. Mag-check out namin guys sa hotel kay kuha na lang yun ko. Kuan. Ipis ka ini, Jen. Trabaho na po dugma ang mga tao dire. Ah, je moet die chips ook meenemen. Yeah, berduma. May naman. Yan, chips. Chips. Ako, lamig na kaya akong tulog dun sa train kay naka-shot na kukuan. Lala. Here is it ano. Vergeet je niet je telefoon. Yeah, natuurlijk niet. Niet vergeten. Na, karo siya magdaan na. Ora. Ang dama mo, ang na imong kuan. Green? Ang imong payong natutan mo gibutang. Here. See you later guys. Loves me like you used to. Sometimes we're not ourselves. There's no one I can turn to. And I know all the feelings that we shared are in the past. And I know your relationship
Uli na kami sa aming bahay. Hindi, sa aming bahay. Ang lakas ng ulan. Ito nga among destination. Pila ka 1, 2, 3, 4. Brunin, Asin, Swallow, Almira, Sitra, Lai. Hinag na, lagi nga init. Ay, dun na ang kakakad ko sa hagin. Ibig sabihin, babalikon, badagat ko.